malampasan lamang. It is not about simply makaramos lamang. It is about relishing what we have, appreciating what we have, believing that what we have, we will not have for the rest of our lives. Ganun po ang ibig sabihin ng study. Titigil sa dahil. Para makulungan, hindi para matapos na. Hindi para lumipas na. Hindi, titigil sa dahil. Para pag nilay-nilayin ang mga bagay sa buhay natin, upang malasahan natin, upang ma-appreciate natin, upang talagang mamahalin natin. Dahil alam natin, tagapin natin, darating ang araw, mawawala ang mga ito sa atin upang ipapalit ng tunay na kayamanan ng Panginoon Diyos. Kahit ang Panginoon, bago siya nang namatay, sinabi niya ito sa kanyang mga alagad. The poor you will always have with you. Pero ako, you will never have me the rest of your life. So habang nandito ako, sabi niya, relish me, appreciate me. Ang pagtanda po, ang paglampas ay parang gano'n. Ang tumigil sa dahil. My mother would always tell my sisters and my brothers who would visit her here, mula po siya nung dumating siya dito. I would sometimes hear her cry and shout to them, Mama Ligwa kayo, Mama Ligwa. And she would invite them to sit down for a while and eat. Pero siyempre po, may kanya-kanya tayong buhay, may kanya-kanya tayong gawain. We have to move on. But to be able to move on, really move on from one stage to the next, once in a while, we should learn how to start. My spiritual director would always tell me, up to now po, kailangan po niya ako, kilala niya ako, mabilis po. Gusto ko mabilis kagad. Gusto ko kagad-agad. Gusto ko pag sinabi ko, kapag inisip ko, kapag pinlan ko, ganun ka. And my spiritual director would always tell me, you're not young. Lagi ka nagmamadali, ayan, lumalabas sa diabetes mo. Lumalabas na sa katawan mo, madaling tumanda, mabilis na ang utak mo, sabi niya, mabilis naman tumanda ang katawan mo. Tulad lang ng orange yan, sabi niya. Pwede mong balatan at kainin yung orange in a few seconds. Pero sana paminsan-minsan, amuyin mo ang orange by umusan. Balatan mo ng dahan-dahan. Tignan mo ang mga pulpits. Nasahan mo ng pakonti-konti para malasan mo talaga at maunawaan mo ang ganda at sarap at ang bango ng orange. Learn to stop and pause for a while. Kahit ang Panginoon na natiling sa loob ng kanyang hukay ng 3 araw, bago niya nalampasan ang pagkamatay at muli na buhay. Amen? Amen. Ikatlo po. Upang maunawaan natin ang muling pagkabuhay ng Panginoon. At upang makalampas po tayo from one stage to the next, dapat po natin tignan ang lahat-lahat ng bagay, hindi lang ang pananampalataya, with the eyes of faith. Tignan ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng mata ng pananampalataya. Anong ibig kong sabihin ito? Sa ibang version po ng Ebanghelyo, matidinig natin ito bukas, ng pagpasok ni Maria Magdalena sa libingan ng Panginoon, wala siyang nakitang bangkay. Ang tanging nakita niya ay ang damit kung saan pinalot ang Panginoon. So pumasok po siya sa libingan ng Panginoon, noong unang araw ng muling pagsilang, pag muling pagbabuhay ng Panginoon at wala siyang nakitang bangkay ng Panginoon. Ang tanging nakita niya ay ang damit ng Panginoon. To look at that with the eyes of logic will tell you, well, tapos na, wala na ang Panginoon, the end. Sorry, Mary Magdalene, tapos na ang love story. That's it. To look at that situation na wala ang Panginoon at damit na lang doon, to look at it with the eyes of reasoning would say, siguro ninakaw ang bangkay. Siguro gusto ng mga Pariseo pakagawin namin hero o martir ang Panginoon, kinuha nila ang bangkay at hinukay sa ilang lugar na hindi namin malalaman kailan. But no, Mary Magdalene looked at the
at the clothes lying there without the body of Christ, with the eyes of faith, and she believed He is alive. My Lord is alive. Paano po natin isasalin sa buhay niya? Tignan ang mga bagay sa mata ng pananampalataya. Siguro po medyo mahirap. Medyo mahirap i-context. So palitan ko po para madali. Tignan ang mga bagay-bagay sa buhay natin, hindi lang sa mata ng pananampalataya, kundi sa mata ng pag-ibig. Yun po mas madali. Mas nararanasan natin yun siguro, di ba? At ano ang ibig sabihin? Tignan ang mga bagay-bagay sa buhay natin sa mata ng pag-ibig. Ang mata ng pag-ibig, titignan niya, ano kaya ang nangyari sa minamahal ko at ako ay maghihintay kahit 3 oras na siya late sa pinag-usapan namin oras. Mata ng pag-ibig will say, my sweetheart will come kahit 5 oras na siya late. O kung hindi pa siya dumarating, may nangyari sa minamahal. That is looking at it with the eyes of love. Looking at things with the eyes of love, ginawa ito ng aking kapatid, ginawa ito ng minamahal ko sa buhay, siguro hindi nila alam na ako'y nasasaktan. Kaya nagawa nila yun. That is looking at things from the eyes of faith. Ginagawa ko ang sakripisyo ito para sa aking minamahal. That is looking at your sacrifices from the eyes of love. Tinignan mo ni Pedro, nung pumasok si Pedro sa libingan ng Panginoon at hindi niya nakita ang Panginoon doon, tinignan niya sa mata ng pag-ibig. At ang mata ng pag-ibig ang nagsabi sa kanya, patatawarin pa rin ako ng Panginoon kahit 3 times na dininay ko siya. And John, the beloved, also walked, pumasok sa libingan ng Panginoon, hindi niya nakita ang Panginoon, nagsabi ang mata ng pag-ibig ang nagsabi sa kanya, nangako ang Panginoon, hindi niya ako iiwan, ako'y naniniwala, hindi niya ako iiwan. At si Mary Magdalene pumasok sa libingan, walang Panginoon ang nakita lang ang damit, ang mata ng pananampalataya ang nagsabi sa kanya, buhay ang aking Panginoon. Looking at things with the eyes of love, ay bibigyan po tayo ng pananampalataya na magsabi, buhay ang Panginoon. Ang mata ng pag-ibig ang siyang magbibigay ng pag-asa sa gitna ng paghihirap natin upang ating maisigaw, buhay ang Panginoon. Kaya minsan po, sinabi ni San Pablo, bandang huli, kapag nawala na ang mundo, kapag namatay na tayo, kapag wala na ang lahat-lahat, 3 bagay lang ang matitira. Faith, hope, and love. And the greatest of these is love. Kahit mata ng pag-ibig ang magbibigay ng pananampalataya sa atin, nabubuhayin din tayo ng Panginoon. Mata ng pag-ibig ang magbibigay ng pag-asa sa atin, nasasamahan tayo ng Panginoon sa muling pagkabuhay kung minamahal natin siya with the eyes of love. Amen. When I was preparing this home, I was suddenly recalling a song of Jose Marichan, and we just stopped and talked a while, get to know each other. Who are we to know? Love would be waiting for us there, let's stop and talk a while. I believe the resurrection is an invitation from the Lord to be able to move from one stage to another, to stop and talk a while with Him, relish His praises, and see things from the eyes of faith. Kanina po, kasama ko po yung anak ng ating kaibigan, a 4-year-old only daughter. Kapakailan lang po, namatay yung lolo ng anak niya. Tatay po ng asawa niya, yung lolo. And because the mother was alone,
napilitan po sila pansamantala, twice, 3 times a week, matulog sa bahay ng kanilang lola upang samahan ang kanilang lola. And my friend was narrating this story of his daughter who is 4 years old. Papasok daw sa kwarto ng lola niya at hihiga dun sa kama ng lolo niya. At ibabawal siya ng lola niya. Hoy, alis ka dyan. Sa lolo mo yan. Darating ang lolo mo, walang mahihigaan kapag nandyan ka, alis ka dyan. And then yung anak daw niya, a 4-year-old, would look at the lola and tell the lola, Lola, patay na si lolo. Tanggapin mo yun. Patay na si lolo. At higa daw sa higaan ng kanyang lolo. Paano mo rin na-delete itong lola? Ibabawal ulit, alis ka dyan, alis ka dyan. Darating ang lolo mo. And then the child would embrace the lola and say, Lola, tanggapin mo na. Patay na si lolo. Wala na si lolo. And the grandmother would have said, hindi, buhay si lolo mo. Nandyan lang siya. Who is telling the truth? I believe they are both true. And I believe they are both talking of the resurrection. I believe buhay po sa kanila ang muling pagkabuhay. Maaari sa tingin nila ng lolo nila. Pero sa ilalim nun, naniniwala sila sa muling pagkabuhay ng ating kapatid.